Annyeonghaseyo! So, ayan guys, welcome back and welcome to my channel. If you are new in this channel, I'm Jean, and for today's video, I'm gonna share with you a makeup tutorial again. So, halatang halata naman sa aura ko ngayon, ang gagawin nating makeup tutorial ngayon, it's a Korean makeup look. Yan, nakita niyo na rin naman sa title ng video na ito, and yun, napagdiskitahan ko na naman yung buhok ko. Para, alam niyo yun, syempre may Korean vibes, diba? Nahilig kasi ako ngayon manood ng mga K-drama tuwing gabi. So, ang ganda-ganda nila, yung skin nila, yung skin complexion, and ang effortless ng makeup nila, pero ang ganda-ganda nila. So, ayan, yun ang gagawin natin today. Yan! But before we begin, please like this video, share it to your family, friends, and loved ones, and also please subscribe to my channel and paki-click na din yung bell button so that notified kayo sa mga next na upload ng video, just like this one. So without further ado, let's begin. So, ayan, start na tayo. And, yan, kung napapansin nyo sa mga Koreans, sobrang glowing ng skin nila. And, ayun, so, to start this makeup tutorial, sobrang ipiprep natin yung skin natin. Like, gagamit tayo ng mga skincare products. And, ang gagawin ko, first, is mag-toner muna ako para ma-cleanse or matanggal yung mga dumi-dumi na natitira sa mukha ko. Kahit na nagilamas na ako. And syempre, my favorite, itong Eskinal Glutamilk Whitening Toner. Favorite ko yan. Kung hindi nyo pa napapanood yung skincare routine ko, ilalagay ko sa description box or sa I button sa taas. Or sa taas lalagay ko dyan. So, yan. Para ma-check nyo din yung mga favorite kong skincare products na ginagamit ko sa mukha ko. Yan, first, toner. Then, next naman is this Olay White Radiance Light Perfecting Essence. So, ito. Next na gagamitin natin. So, ayan. After, iset muna natin yung serum or yung essence sa mukha ko bago natin siya patungan ng tinted sunscreen. So, tinted sunscreen lang yung gagamitin ko in this makeup tutorial. Kasi sobrang simple lang talaga ng makeup ng mga Koreans and hindi sila yung foundation. Parang ano nga lang talaga nila, skin lang talaga nila yun eh. Pero, yan. Siyempre, hindi naman, yung skin natin, hindi naman pang Korean. So, yan, gagamit tayo ng tinted sunscreen. So, ito. Tinted sunscreen na gamit ko lagi is Bello. Ay, guys, sorry na. Next one is magko-concealer tayo magko-concealer ako and ang gamit ko is this L'Oreal Infallible Full Wear and ang shade ko dito is Vanilla. Ito yung gagamitin ko para matakpan yung mga imperfection sa mukha ko, like yung mga pimple scars. Yan. And then, next, ang gagawin natin is, magsaset na ako ng mukha. Set ko na yung mukha ko. And ang gagamitin ko is itong powder na to. Actually, dinipat ko lang siya, pero ito yung Fashion 21 na powder foundation nila. Nakalimutan ko na yung shade ko dito, pero ito yun. Dalawang to. Same shade lang to. Magsaset lang tayo ng face. Yan. Yan. Medyo nag-mattify na yung skin ko. Pero syempre, hindi naman mahilig yung mga Korean sa matte face or matte finish na makeup. So, gagamit tayo nitong Rose Water Glow Mist ng Lux Organics. And yan, siset ko tong face ko bago ako maglapat ng blush on and all. Para kumapit talaga yung powder and yung mga nilagay natin pala kanina. So, ayan, siset na ako ng face.
Yan, basang-basa, no? Yan, patuloy lang natin siya and babalik ako. A few moments later. So, ayan, medyo nag-set na yung face ko gamit itong Rose Water Glow Mist ng Lux Organics. Then, proceed na tayo sa pagkikilay and pag-eyeshadow and all. Then, ayan. Siyempre, kilay is life. Yung mga Koreans din, hindi sila masyadong mahilig sa kilay on flicks. So, ang gagawin natin is, gamit ako ng mascara para pero wag yung masyadong marami. Gamit ko is yung Maybelline Hyper Cream Mascara. So, ayan. Medyo bawasan yun ng product, yung mismong tool. Then, after that, gaganyan nyo siya. Iba-brush up nyo yung eyebrows nyo. Para lang maging mabushi yung kilay. So, ayan. Parang malago, baga. Ayan. Ganyan lang ginagawa ko actually pag tamad na tamad ako magkilay. Ayan. Ayan ako napapansin nyo, di ba parang ang lago-lago ng kilay ko? Yan. So, after that, di ba yung mga Korean, medyo, yung kilay nila is flat. So, try natin i-achieve yan kahit hindi ganun yung kilay ko. Hindi ko mapapromise na ma-achieve ko yun, pero let's see. Yan. Hanggang ganyan lang. Next. Yan, eyeshadow na tayo. Favorite part. So, ayan, yung eyeshadow ko na gagamitin is this. Itong Detail Makeover na metallics nila. It has 21 color eyeshadow palette. And lahat ito is ma-shimmer. Yan, glittery, kumbaga. So, ayan, kung mapapansin natin sa mga Koreans, diba, ang hilig nila sa mag-glitter. Glowy. Ganun, glowy, shiny, mahilig sila sa ganyan, sa highlighter, sa eyeshadow na mag-glitter or ma-shine. So, ayan, ito yung gagamitin natin. And, yan, pero sa base, gagamit muna ako ng pang-transition. And gagamitin ko itong Vice Cosmetics. Galing Vice Cosmetics na, actually blush on nila to, pero gagamitin ko siyang base para sa eyeshadow ko. And, ang shade nito is Title. So, ayan. Ayan. So, ang next na gagamitin ko is this shade Capella. Para sa dito ko. And actually, kakamayin ko na lang siya. Kasi mas maganda yung payoff na netong product na to pag pinakamay kaysa gamit ka ng brush. Tapos, mahilig sila nung medyo madark yan dito banda. Pero, ma-shimmer pa rin gagamitin ko. And ito yung gagamitin ko. Denim yung shade. So, ayan. Tatry natin yung denim. Ayan, then, gagamit ulit tayo ng pang-transition. Balik tayo dun sa title ng Vice Cosmetics. And, ayusin natin yung, sige. Dagdagin lang natin ito, mga shimmer na to. And also, maglalagay na rin tayo ng manipis lang. Mag-eyeliner tayo. And ang gamit kong eyeliner is this Careline Craft Ink liner nila. And maganda rin tong product na to kasi sobrang black niya. Tapos waterproof siya. Hindi siya agad siya matatanggal sa mata mo. And hindi siya yung makalat. Kunyari, pag nabasa nga, di ba minsan nagpa-fall out dito, nagkaka-black eye ka, ganyan. Pero ito hindi. Kahit na mabasa yung mata mo, kahit umiyak ka, or mabasa nga, maluwa ka, ganyan. Matatanggal lang ng buo. Yung gano'n, hindi siya yung makalat.
Hindi siya parang hahalo sa tubig. Ito hindi. Basta yan, ito maganda to, promise. So yan, lagay lang tayo. Manipis lang kasi hindi talaga ma-makeup yung mga Koreans. So, manipis lang ilalagay natin. Struggle is real. Alam niyo ba, ito yung pinaka-ayaw ko sa lahat mag-eyeliner kasi sobrang struggle ko talaga sa part na to. So, ayan, we're done halos sa mata. And, lalagay lang ako ng highlighter dito sa may, Itong highlighter na to, from Vice Cosmetics din to. Nakalimutan ko na yung shade. And, dinapat ko lang siya para sama-sama na yung lahat. Kasi, nagme-makeup ako sa mga kasal. So, pinagsama-sama ko na yung para sa mukha. And, iba yung sa eyeshadow. Ito, puros to sa mukha. Blush on, and powder, and setting powder, and itong highlighter. So, ayan. Sama-sama ko na lang sila para hindi na ako kalkal lang kung ano-ano pag nag-makeup ako sa client. From Vice Cosmetics to, ang ganda rin nito. Kasi mura-mura pa sa Vice Cosmetics, kaya yan, check nyo doon. Check nyo yung mga product nila. Ganda. Yan. So, ayan. So, ayan, next na gagawin ko is magko-contour na ako. Then, sa ilong, nose contour. So, ayan, mga Koreans is mahilig sa junk blush. So, babalik tayo dito sa blush on na to na Vice Cosmetics na title. Ayan, alam niyo naman, gamit na gamit. Kasi pwede siya talaga for everyday makeup look. So, ito yung ginagamit ko rin everyday. Aside dun sa Careline Multipop ko. So, ayan, gamit ko rin siya. Pag gusto ko lang na powder yung magiging blush on ko. Kasi yung Careline Multipop is cream blush on siya. So, ito. Minsan, pag tamad ako mag ganyan-ganyan. So, ito na lang. Para may brush. So, yan. Apply na natin siya. Yan, almost done. And highlight. Syempre, di mawawala yung highlight. Kasi nga, di ba, makeup ng mga Koreans masyadong mag-glowing. So, yan. Lagay tayo dito. And dito. So, ayan, di ba, guys, epak. And dito. And connect natin yung dalawang ito. Tapos, dito. And dito. Ang pa nga dito eh. And then, dito. Yan. O, diba ang glowing na skin? Pero churcher lang yan. So, ayan. And the last one is my favorite. And gagamit ako ng concealer. Dito. Nakalat ko lang siya ng onte. Dami. Dami na padami. Then, gagamit ako ng lip tint. And ang gamit kong lip tint is from Elana. And ang shade dito is Garnet. Ito yung water tint nila. So, ito. Gamit ako nito. Then, magtatap tayo ng blush on. Tapos, highlighter ulit. Yan! So, we're almost done. And if finalize ko lang tong look na to, then I'll be back.
살쪄도 난 마름 계산은 느려도 눈치는 빠름 인기를 논하자면 안에 입만 아픔. So, that's it guys. Here's the final look. And, ayan, sobrang simple lang. Halos skin complexion ko pa din. Kasi nga, syempre, gumamit tayo ng skincare products bago tayo mag-apply ng mga makeup products. So, ayan, mas maigi talaga or mas okay talaga na mag-prep muna kayo ng skin nyo before kayo mag-apply ng makeup products para mas pakak or mas bongga yung effect sa inyo ng makeup na i-apply nyo sa skin nyo. And also, hindi rin agad lalapat yung chemicals ng makeup products sa skin nyo kasi nga mas nauna yung mga skincare products bago nyo i-apply yung makeup products na ilalagay nyo sa mukha nyo. So, mas protected yung skin nyo and yun yung secret ko pag mas gusto ko lang na glowing yung skin ko pag nagme-makeup ako. And yun din yung secret ko or yun din yung ginagawa ko sa mga client ko, sa mga bride or bridesmaids na mini-makeupan ko. Pinaprep ko muna yung skin nila bago ko talaga ilapat yung foundation para mas kumapit or mas pakak yung maging result ng makeup sa mukha nila. So, ayan, yun lang. And ayan, sana nagustuhan niyo tong makeup look na to. Diba? Ang simple lang pero ganda. Ganda lang, ang glowing. Tapos, yes, maka-winter si bakla. Maka-winter si ating, di ba? Sana magustuhan niyo itong video na ito. And sana nga nagustuhan niyo itong video na ito. And please don't forget to like and share this video. And also, subscribe to my channel and click the notification bell so that you will never miss any latest videos na i-upload ko dito sa YouTube channel ko. So, ayan, guys. Thank you so much for watching. And see you on my next one. And then, God bless people of the world. And bye-bye.